Ang pagpropagate po ng zinnia guys is itong bulaklak niya na patay na bulaklak. Tapos yan ganito. Tapos igaganyan mo lang sa lugar kung saan gusto mo siyang tumubo. Ganito lang po ang ginagawa ko guys. Kasi dito ko siya gustong tumubo kaya ginaganon-ganon ko lang po siya. Tapos tutubo lang din siya. Kusa lang din siyang tutubo ng ganyan. So yun. Hi guys, it's me Jenny and welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, ang isi-share ko naman po sa inyo is yung mga bulaklak namin na or yung mga halaman namin na bulaklak na mga zinnia. Itong zinnia guys is napakadali lang po niya alagaan. Perfect po siyang halaman o bulaklak sa ganitong panahon na mag-uumpisa na po yung tag-init or summer na po. So ito po yung napakagandang itanim. Kasi hindi siya mahirap alagaan. Yung ako nga guys, ito ganito lang po yung mga kinuha ko, mga ano na patay na bulaklak niya. Tapos ganyan mo lang. Ito na po yung mga halaman ko na zinnia. Meron din kami ditong cosmos. Ito yun o. Ito siya guys. Ang pagpropagate po ng zinnia guys is itong bulaklak niya na patay na ng bulaklak. Tapos yan ganito. Tapos igaganyan mo lang sa lugar kung saan gusto mo siyang tumubo. Okay, ganito lang po ang ginagawa ko guys. Kasi dito ko siya gustong tumubo kaya ginaganon-ganon ko lang po siya. Tapos tutubo lang din siya, kusa lang din siyang tutubo.